Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, maging sa FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw namin tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Lea Duque Milyo, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na nakasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Ulitin ko, nakasusunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy sa ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang ating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang inyong aralin noong nakaraang linggo. Natatandaan pa ba ninyo ito, mga anak? Mabuti naman at opo ang inyong sagot. Ito ay tungkol sa pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita, na kung saan ay tinalakay ang usapin tungkol sa deforestation. Bakit kaya kailangang ipagbawal ang pagputol ng mga puno o pagsira sa ating kagubatan? Kung ang sagot mo ay kailangang ipagbawal ang pagputol ng mga puno o pagsira sa kagubatan upang maiwasan ang labis na pagbaha, pagbukol ng lupa at pagkaubos ng mga ito, mahusay, ikaw ay tama. Talagang natandaan nga ninyo ang inyong nakaraang aralin. Laging isapuso, isagawa at isabuhay ang pangangalaga sa ating kapaligiran. Ngayon, kumanda na para sa ating bagong aralin sa araw na ito. Kung kayo ay handa na, pakiclick ang like sign para sa mga nanonood sa ating Facebook Live na siyang magbibigay sa akin ng project sa ating pagpapatuloy. Ngayong umaga ay may babasahin tayong kwento na kapupulutan ninyo ng magandang aral. Ito ay pinamagatang Ang Mga Larawan ni Lolo Boy. Isinulat ni Ginang Laar ni Sibaribat ng DEPED Elementary School. Iginuhit naman ni Ginoong Zaldi L. Tomas
guro sa Pitpugo Cecilio Elementary School mula sa Santa Ignacia South District. Tandaan na sa pagtatapos ng pagbabasa ng kwento ay may mga katanungan ako at huwag na huwag kayong mag-aatubili na sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment section sa lahat ng nanonood ng Facebook live streaming. Handa na ba kayo? Masayang-masaya ang magkakapatid na sina EJ, Erica at Lorraine sa kwento ng kanilang lolo boy na likas na masiyahin at kilala sa mga eskwela at nakakaaliw niyang kwento. Ay naku mga apo, naaalala ko pa nung kabataan ko. Ay maraming puno ang inaakyat tuwing kami ay nagagawi sa lugar na iyon. Kwento ni Lolo Boy habang ipinapakita ang isang larawan sa magkakapatid. Ang larawan ay medyo kapas na, pero hindi may tatanggi ang ganda ng tanawin doon. Siguro ang saya-sayang mamasyal sa lugar na ito, Lolo. Singit ni Erica na wiling-wili sa pakikinig. Tama ka dyan, Apo. Sa katunayan, marami akong magagandang ala-ala sa lugar na iyon. Sagot ni Lolo Boy. Naranasan ko pa ang mapahiyaw ng pagkalakas-lakas nang makakita ako ng malaking gagamba. Natatawang wika niya sa dahilan ng muling pagbungis-ngis ng magkakapatid. Ang simoy ng hangin, huni ng mga ibon at pag-indayog ng mga dahon ng puno ay ilan lamang sa nakamamangha sa lugar. Sayang lang at matagal na rin ako hindi nakakabisita doon. Dagdag niyang muli. Pero bakit po hindi na po kayo nakabalik sa lugar na iyon, Lolo? Nagtatakang tanong ni EJ. Biglang nalungkot si Lolo Boy at kinuha ang isa pang larawan na nasa album na hawak niya. Makikita sa larawan ang pagbaha sa isang lugar at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin. Dahil sa kapabayan ng tao at pag-abuso sa kalikasan ay nasira ang malapraisong lugar. Wika ni Lolo Boy. Malungkot na nagkatinginan ang magkakapatid, ngunit nanatili silang tahimik. Nasira ang kabundukan dahil sa iligal na pagmimina ng mga tao, dahilan ng pagkuho ng lupa. Kaya simula noon, pinagbawal na ang pagpunta sa lugar. Paliwanag ni Lolo Boy sa mga apo. Lolo, hindi na po ba kami pwedeng magpunta roon? Tanong ni Lorraine. Sumilay naman ang ngiti sa labi ni Lolo Boy nang ilabas nito ang ikatlong larawan. Makikita sa larawan ang mga taong sila abala sa paglilinis at pagpapagandang muli sa lugar. Namilog ang mata ni EJ nang mapagtantong si Lolo Boy niya ang isa sa mga tumutulog na nasa larawan. Matapos ang insidente, ay nagsagawa ng rehabilitation sa bulubundukin upang hindi ito tuluyang masira. Sa tulong ng kinauukulan at voluntaryong pagtulong ng ilan sa mga mamayan, ay mabilis na naagapan ang pagkasira ng kabundukan. Pagpapaliwanag ni Lolo Boy. Yehey! Buti na lang to the rescue po kayo, Lolo! Sambit naman ni Lorraine. Kaya kayo mga po, mainam na may sapat na kaalaman kayo patungkol sa iligal na pagmimina o sa mga anumang gawaing maaaring makasira sa kalikasan. Sagot ni Lolo Boy sa mga apo. Sabay-sabay na nag-thumbs up ang magkakapatid at mabilis na niyakap ang kanilang lolo. Salamat po, Lolo! Dahil po sa pakikipagtulungan ninyo, ay masisilayan pa namin ang lugar na iyon. Wika ni Lorraine. Inilabas naman ni EJ ang kanyang cellphone at iniya niya ang kanyang mga kapatid na mag-selfie kasama si Lolo Boy. At muli, isang larawan na naman ang magpapaalala sa masayang alaala.
Nagustuhan at naintindihan niyo ba ang kwento, mga anak? Mabuti naman at opo. Ngayon ay humanda na kayo para sa mga katanungan. Alam kong kayang-kaya ninyong sagutan ang mga ito. Handa na ba kayo? Unang tanong, sino ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaaliw niyang kwento? Maaari ninyong i-type sa comment section sa ating Facebook Live ang inyong kasagutan. Ulitin ko, sino ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaliw niyang kwento? Kung ang sagot mo ay, ang likas na masiyahin at kilala sa mga kwela at nakakaliw niyang kwento ay si Lolo Boy? Mahusay, tama ka! Ikalawang tanong, sa anong bagay na lamang binabalikan ni Lolo Boy ang lahat ng alaala niya sa dati niyang lugar? Kung ang sagot mo ay sa mga larawan na lamang binabalikan ni Lolo Boy ang lahat ng alaala niya sa kanyang dating lugar, tunay ka ngang nakinig sa ating kwento. Ikatlong tanong, bakit nagkaroon ng pagbaha at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin sa lugar dati nila Lolo Boy? Kung ang sagot mo ay nagkaroon ng pagbaha at pagguho ng ilang bahagi ng bulubundukin sa lugar dati nila Lolo Boy dahil sa kapabayaan ng mga tao at pag-abuso sa kalikasan, gaya na lamang ng pagkasira na sanhi ng kanilang iligal na pagmimina, tumpak ang iyong kasagutan. Heto naman ang kaapat na tanong. Paano nila binigyang solusyon ang problema na dulot ng iligal na pagmimina ng mga tao sa lugar? Kung ang sagot mo ay nagsagawa ng rehabilitation sa bulubundukin, sa tulong ng kinauukulan at voluntaryong pagtulong ng ilan sa mga mamayan, tama ang iyong sagot, tunay ka ngang nakinig. Mahalagang maging handa ang bawat isa at maging katulad ni Lolo Boy na laging to the rescue o handang makisa at sumunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng kapaligiran kahit na walang nakakakita. Ang taong may sariling desisyon ay gumagawa ng kung ano ang mabuti at mainam para sa lahat, kahit walang nakakakita. Sila ay nakasusunod sa mga batas pangkalikasan at hindi kailangang utusan. Naway, kinapulutan ninyo ang aral sa buhay, ang naging karanasan ni Lolo Boy na nasasalamin sa mga larawang pinakakaingatan niya na puno ng mga alaala. May papakita akong larawan, mga anak. Pagmasdan niyo itong mabuti. Kaya mo ba itong hulaan? Ano kaya ito? Tama, mga bata. Ito ay larawan ng taong nagmimina o larawan ng nagpapakita ng gawaing pagmimina. Sa iyong palagay, ito kaya ay nagpapakita ng pagsunod sa mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng ating kapaligiran? Marahil ang iba sa inyo, mga anak, ay sasabihin na hindi at ang iba naman ay opo. Sapagkat may mga sumusunod din naman sa wastong panuntunan ukol dito. Pero nakalulungkot na mas nakararami ang mga taong hindi nakasusunod sa mga batas sa kadahilan ng mas nangingibabaw ang mga personal nilang interes sa gawain ito. Ngayon, alamin natin kung ano nga ba ang pagmimina. Ang pagmimina ay prosesong paghuhukay at pagkuha ng mga yamang mineral mula sa lupa. Ang pagmimina ng mga bagay mula sa lupa ay tinatawag na extraction, paghango, o paghugot. Maaaring maging kabilang sa pagmimina ang paghango ng mga metal
at mga mineral na katulad ng uling, ginto, pilak, platinum, tanso at bakal. Alam niyo ba kung ano ang tawag sa mga taong nagmimina? Ang taong nagmimina ay tinatawag na tagapagmina, tagamina, mangmimina o minero. Alam niyo ba na ang Department of Environment and Natural Resources o DENR ay ang ahensya ng pamalahan na nagpapatupad ng mga programa sa pangangalaga ng kapaligiran at isa na rito ay ang pangangasiwa sa industriya ng pagmimina. Ang aktibidad ng pagmimina ay pinigilan ng isang serye ng mga legal na regulasyon upang maprotektahan ang kapaligiran at likas na yaman, pati na rin ang kagalingan ng mga taong nagtatrabaho sa mga mina. Alam niyo rin ba ng Bureau of Mines and Geosciences ang nagre-rekomenda ng mga patakaran, regulasyon at programang nauukol sa paglilinang ng mineral at geolohiya sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ngunit ano nga ba ang masamang naidudulot ng pagmimina sa kapaligiran at maging sa mga tao? Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa masamang epekto ng pagmimina, mga anak. Una, sa dinarami-rami ng mga binubungkal na mineral sa ating mga lupa, nasisira at unti-unti nang nauubos ang ating yamang mineral at kung ipagpapatuloy pa ito, baka ito ay tuluyang maubos. Ikalawa, ay ang pagkalbo ng kagubatan at pagkasira ng karagatan at ilog. Ikatlo, nagkukulay kalawang na ang ilang ilog at baybaying dagat dahil sa siltation o ang pagdami ng deposito ng lupa mula sa malaking minahan. Ang pagkasira ng kagubatan at ng mga ilog dahil sa pagmimina ay direktang nakakaapekto sa supply ng tubig para sa mga palayan at pang-araw-araw na gamit ng mamamayan. Ikaapat, naaapektuhan na rin ang hanap buhay ng mga nakatira malapit sa dalampasigan. Dahil paunti na ng paunti ang mga nahuhuli nilang isda dahil namamatay ito sa pagkalason. Ikalima, nagkakaroon ng mga trahedya dulot ng pagmimina at ng mga inabandonang minahan. Hindi dapat pinahihintulutan ang pagmimina sa lugar na may mataas na banta ng pagbaha, pagguho at iba pang maaaring magdulot ng trahedya. Atin nang talakayin ngayon ang mga batas o panuntunang pinaiiral sa pangangalaga ng ating kapaligiran na dapat sundin ng bawat mamamayan. Sundin ng buong puso kahit walang nakakakita sa atin. Ang mga batas ay ilan lamang, ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga batas sa pagmimina, mga anak. Mga batas ng pagmimina. Unang batas sa pagmimina ay ang Republic Act 7942 o Mining Act of 1995. Ang batas na ito ay nagsusulong sa pagbibigay ng makabuluhang panlipunan at kapaligirang pangkaligtasan mula sa pagmimina kasama ang obligasyon ng mga industriya nagsasagawa ng gawain ito. Ikalawa ay ang Republic Act 7076 o People's Small Scale Mining Law of 1991. Nakatuon sa mas maraming trabaho sa industriya ng pagmimina naman ang saklaw nito. Ikatlo ay ang Executive Order 2870 o Revitalization of the Mineral Industry at Executive Order No. 79. Nakasaad sa batas na ito ang responsableng pagmimina at
pagbibigay ng karampatang revenue sharing scheme kasabay ng paglago ng industriya ng pagmimina. Ika-4 ay ang Philippine Mineral Resources Act of 2012. Siguraduhin ang pantay-pantay na benepisyong may bibigay ng pagmimina sa estado ng Pilipinas, katutubo at lokal na komunidad. Naway matugunan ng bawat isa ang wastong pagsunod o pagtalima sa mga isinasaad ng mga batas na ito upang patuloy na may salba o mapangalagaan ang ating kapaligiran, meron man o walang nakakakita. Mangibabaw sana hindi ang mga personal na interes ng ilan lamang, kundi ng mas nakararami. Mahalagang tandaan, ang pangangalaga sa kapaligiran ay napakahalaga. Ito ay hindi dapat nating sinapabayaan at pinagwawalang bahala dahil dito rin nakasalalay ang ating mga buhay. Lahat tayo ay dapat na magtulungan at magkaisang mga laga at magpanatili ng kaayusan at kagandahan ng ating kapaligiran. Huwag na nating hintayin kalikasan na ang tumanti ng dahil sa ating kapabayaan. Huwag abusuhin ang kalikasan, pagkos ay marapat lamang na ito ay pangalagaan dahil dito nanggagaling ang mga bagay na napapakinabangan natin. Tama na ang pang-aabuso at imulat ang ating mga mata sa mga pangyayaring nagaganap sa ating kapaligiran. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o itype ang salitang tama kung ang isinasaad na sitwasyon ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang kapaligiran at mali naman kung hindi. Handa na ba kayo? Unang bilang. Magiliw kang nakikiisa sa mga programang pangkalikasan at pangkapaligiran. Magiliw kang nakikiisa sa mga programang pangkalikasan at pangkapaligiran. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang bilang. Hinikayat ni Ana ang kanyang kaibigan na maging bahagi sa pagtulong at pagsunod sa mga batas na pinatutupad sa pangangalaga ng kapaligiran. Hinikayat ni Ana ang kanyang kaibigan na maging bahagi sa pagtulong at pagsunod sa mga batas na pinatutupad sa pangangalaga ng kapaligiran. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, tumpak kayo mga bata! Para naman sa ikatlong bilang mga anak, nakita mo na may mga taong nagmimina sa inyong lugar nang walang pahintulot, ngunit pinabayaan mo lang ito. Nakita mo na may mga taong nagmimina sa inyong lugar nang walang pahintulot, ngunit pinabayaan mo lang ito. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay mali, nakuha mo na naman ang tamang sagot. Ika-4 na bilang. Si Lorna ay laging tumatanggi na mag-iisa sa proyekto ng kanilang barangay
ukol sa pagtulong sa pangangalaga ng kalikasan. Si Lorna ay laging tumatanggi na makiisa sa proyekto ng kanilang barangay ukol sa pagtulong sa pangangalaga ng kalikasan. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga bata, tama ulit kayo. Panglima at huling bilang mga anak. Sumusunod ako sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Sumusunod ako sa mga batas o panuntunang pinaiiral tungkol sa pangangalaga ng kapaligiran kahit walang nakakakita. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon ng inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Lea Duque Milyo, mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Hello there, science-minded learners! I hope you are still ready as I am for our adventure today. Today is Monday, April 4, 2022, and time for us to discover our new lesson. So come on and join me as we continue to explore the amazing world of science, where learnings becomes easy when we explore. So hang on tight as we answer your what, why, and how questions. I am Teacher Patrick, your science buddy explorer from the municipality of Anao. Alright, so prepare yourselves for another fun learning adventure. We're on the 7th week of your module entitled
properties and characteristics of light. Again, the title of your module is Properties and Characteristics of Light. So before we go over with your module, make sure you are comfortable on your seats and get ready with yourself because another fun learning adventure is about to begin. Now, to check your understanding in the past lesson, let's build and enrich your understanding first by answering the activity that is found on your module. Well, the direction is choose and write the letter of the correct answers on a separate sheet of paper. Let me repeat that. The direction is choose and write the letter of the correct answers on a separate sheet of paper. My dear science-minded learners, you will have 5 seconds to answer in every item. Those who are watching via Facebook Live, I encourage you to participate by typing your answers in the comments section. For number 1, all of the following are producers of light except, is it A, fire, B, light bulb, C, moon, or D, sun? Your 5-second timer starts now. And there you go. Now the correct answer is letter C, because the moon does not produce any light of its own. Again, the answer is letter C. Now this time, let's have number 2. Mirror will most likely cause light to blank, and the choices are the following. Again, mirror will most likely cause light to blank, and the choices are, is it A, bounce off or reflect, B, move in waves, or C, refract or bend, or D, pass through. Your 5-second timer starts now. Okay, thumbs up. The correct answer is letter B, and that is mirror will most likely cause light to pass through. And let's have statement number 3. Light travels in blank. Again, light travels in blank. To complement, the choices are the following. Is it A, waves around the planet, B, curved line until it strikes matter, C, straight lines until it strikes matter, or D, crooked lines until it strikes matter? Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead and your 5-second timer starts now. Time's up, class, and the correct answer is letter C. That is letter C. Light travels in straight lines until it strikes matter. Well, I am so proud of you, my dear science-minded learners, for giving your best shot and accomplishing our first activity. And this time, let me ask you a question. How do we see things around us? Well, you will probably say it is the eyes that help us to see the objects around us, right? Well, to know more about that, let us try to have an overview on our broadcast episode for today's learning. You are expected to develop 3 lessons on your module. Number 1, define light, and then identify the properties and characteristics of light. You will have a deeper understanding of the lesson as we go on our broadcast learning, so stay tuned and listen attentively. Class, don't you know that the light travels very fast? And in fact, you can see on your screen it takes only 8 minutes and 17 seconds for the light to travel from the sun to the earth, where the sun is 120 million kilometers away from the earth. And that's very interesting. That means that the light
always travel in straight line unless it is obstructed by something or any object. So, to provide a clear understanding and direction of the episode that you need to learn, let us try to do activity number 1 on your module entitled To Pass or Not to Pass. What you need in our experiment are the following. So as you can see on your screen, that is flashlight and glass slab or paper. In doing our experiment, please be careful in handling the materials while doing the activity with the guide of your parent or learning facilitator at home. Again, science-minded learners, do the activities carefully and strictly follow safety precautions found in each activity. Are you now ready? Well, let us explore and learn together. Now, the first thing that you need to do is to hold the flashlight and turn it on. Then, at 10 centimeters from the last flashlight, with a glass slab or paper, observe what will happen to the beam of light each time and write your observation on your science notebook. Now, take 4 or 5 pieces of glass slab or paper at some distance, and then flash the light on the first glass slab or paper, then observe what will happen. Impressive observation. The light will hit all the glass slab or paper in a straight line. Therefore, light can pass through transparent and translucent things. This time, try to stand in front of the flashlight or any source of the light. And as your body is opaque, the light cannot pass through it. So it will create shadow. That is why the light won't be able to pass through any opaque objects or things. Now, based on the experiments that we have conducted, let's have a deeper understanding in our episode. Light is a form of electromagnetic radiation with a wavelength which can be detected by the human eye. In fact, light travels in straight lines and sometimes it bounces back into the direction of any source. In addition, light is coming from luminous objects, and luminous objects that which emit their own light, such as light bulb, the sun, and the stars. But sir, what about non-luminous objects? Well, non-luminous objects do not emit their own light, such as objects that made up of wood, plastic, cotton, and metal. Again, class, let me emphasize that non-luminous objects, these are the objects that don't produce any light. Sir, what about the moon and the planets? Do they emit their own light? Well, science-minded learners, the moon and the planets are non-luminous. Let me repeat that. The moon and the planets are non-luminous. But sir, if the moon is non-luminous, then how come we are able to see it at night? Class, that is because of reflection of light coming from the sun. And what is reflection? Reflection of light can simply be referred to as change in direction of light or bouncing of light from some surface, and when this light reaches our eyes, we see the objects. This is the reason why we see non-luminous objects. Class, remember, light travels in straight lines and sometimes it bounces back to the direction of the source. Imagine when we look at the mirror, we see our own image because the mirror reflects the image back. Let me repeat that. Every time we see our image in the mirror,
because it reflects the image back. Water, windows, shiny metal, and mirrors are just some of the many objects that reflect light. Now, have you tried putting a pencil in a glass of water? Have you observed that the pencil appears bent at the water surface? Well, that is because of the refraction of light. It is because the light cannot travel as quickly in the water as it does in the air. The light bends around the pencil, causing it to look bent in the water. My dear science-minded learners, I would like to emphasize this, that refraction of light occurs because light bends as it passes from one substance to another, just like what you see in the picture. And that is an example of refraction of light. Now, to wrap up our learning, always remember that light is one of the different electromagnetic radiations that is emitted by the sun and the only one that can be perceived by the unaided eye. Again, light is one of the different electromagnetic radiations that is emitted by the sun and the only one that can be perceived by the unaided eye. In addition to that learning, the light travels in straight lines and sometimes it bounces back into the direction of the source, and we call this reflection. Again, class, the light travels in straight lines and sometimes it bounces back into the direction of the source. We call it reflection. And on the other hand, refraction is the ability of light that travels from one type of material or any object to another, like air to water. Moreover, luminous are objects that which emit their own light, such as the bulb, the sun, and the stars, while non-luminous objects do not emit their own light, such as objects that made up of wood, plastics, cotton, and metal. Again, for luminous objects, always remember, these are the objects that which emit their own light. While non-luminous, these are the objects that do not emit their own light. Class, is it clear to you now the properties and the characteristics of light? I hope you grasp all the important details of our episode for today. This time, to strengthen your learning, let us try to answer the following activities. And the direction is: classify the following objects. Draw a star if the object can reflect light, or draw a sun if this is a refraction of light. Again, the direction is: classify the following objects. Draw a star if the object can reflect light, or a sun if it can reflect light. Write your answers on a separate sheet of paper. For our Facebook Live, you may type the word star if it is reflect light, and the sun if it is refract light. You will have 5 seconds to answer in every item. Now, let's try to investigate our object number 1. What you see is a picture of a magnifying glass. Again, the object being flashed on your screen is a magnifying glass. Is it a reflect or a refract light? Your 5-second timer starts now. Okay, time's up. Now let's try to check your answer.
Did you draw a sun in your activity sheet? Well, that's impressive! Magnifying glass can refract light. Again, the answer for item number 1 is refract light. Then let's have item number 2. Our object, let's try to investigate the diamond whether it is a reflect or a refract light. Again, this time let's have our next object being flashed on your screen and try to investigate the diamond whether it is reflect or refract off light. Your 5-second timer starts now. Okay, so time's up, my dear science-minded learners. And did you draw a sun on your paper? Impressive! That is correct. Refract light, or the diamond in the object, is an example of refract light. Then let's have item number 3. And this time, as you can see on your screen, that is our moon. So is it a reflect or refract light? Whenever you're ready, my dear scientists, your 5-second timer starts now. Okay, so time's up, class. Now let's try to answer. And the correct answer is reflect light, because the moon does not provide its own light. So the answer for item number 3, that is reflect light. Class, let me congratulate you for your amazing performance in finishing our second activity. I'm sure you really enjoyed that, right? And I know you got all the correct answer and you were able to classify between reflection of light and refraction of light. At this time, in order to test your knowledge and understanding about reflection and refraction, let us try to answer our last activity for today's episode. And this is the direction. The direction is draw a check mark if the illustrations show reflection, or a cross mark if they show refraction. Again, the direction is draw a check mark if the illustrations show reflection, or cross mark if the illustrations show refraction. Now, are you ready with item number 1? Class, here's our first illustration. Now, I want you to observe carefully and investigate the picture being flashed on your screen. Whether it is a reflection of light or refraction of light. You have the answer already? Well, let me give you 5 seconds to finish that. Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. For our first illustration, did you write reflection? Well, impressive, because your answer is correct. Again, for item number 1, the answer is reflection of light. Then let's have our second illustration being flashed on your screen. Again, observe carefully the image being flashed. Your 5-second timer starts now. Okay, time's up, class. Now, the correct answer is reflection. Again, the answer in item number 2 is reflection of light. Then let's have our third illustration.
So what do you think are our next object? Is it reflection or refraction of light? Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. Now let's reveal the answer. And the correct answer is, for item number 3, there you go. That is reflection of light. Wow! Congratulations again, my dear young scientist. And you did a very good job in classifying objects, whether it is a reflection or refraction of light. Now, again, my dear scientists, it's time to wrap up everything that you have learned in our episode by answering our last activity. And the direction is, fill in the blanks with the correct word from the box written on your module to complete the paragraph. Now let's have item number 1. One of the different electromagnetic radiations that is emitted by the sun, and the only one that can perceive by the unaided eye, is blank. Now the choices are the following. Is it light or reflection? Whenever you're ready, my dear scientists, go ahead. Your 5-second timer starts now. Time's up, class, and the answer is light. Now moving on to our sentence number 2. Light travels in blank line and sometimes it bounces back to the direction of source, and the choices are, is it straight or curved? Your 5-second timer starts now. And there you go. So let's reveal the answer. The answer is light travels in straight lines and sometimes it bounces back to the direction of source. So the answer is straight lines. Now this time let's have our last item. It refers to the ability of light to blank as it travels from one type of materials to another, like air to water. And the choices are the following. Is it bend or skip? Your 5-second timer starts now. And there you go. The answer is bend. The ability of light to bend as it travels from one type of material to another, like air to water. Wow, I know you fully understood the lesson that we have discussed in today's episode, right? Now to apply all the learnings in some real life situations, you may also perform our last activity, that is to write 10 materials that you can see in your home that can reflect or refract light. Again, the direction is write 10 materials you can see in your home that can reflect light or refract light. Write your answers on a separate sheet of paper. Class, that concludes our broadcast learning episode today. I hope you were able to fully understand the properties and characteristics of light, right? Again, class, if you're having hard time in understanding the directions found on your module, please don't be hesitant to ask some help to any of our family members. Again, get your module pen and a paper. Don't forget to write your name, grade, and section, and please indicate the date for today. Our lesson has ended. Thank you for joining us today. Until next time for another fun learning experience. In Science 4, learning becomes easy once we explore. Remember, the science of today is the technology of tomorrow. This is Patrick A. Tabifranca, your science buddy explorer. Thank you for joining me in a short and exciting adventure. Watch out our next episode in Science 4 every Monday and Wednesday, only here on RTV Tarlac, Aral TarlakHenyo.
Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Hello, my dear grade 4 learners. A blessed and safe morning to everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. And also on Converge Cable, Channel 100. And we are also live via Facebook and YouTube channel. I am Annalisa S. Lopez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. Are you ready for a fun and exciting learning experience today? Okay, let's get ready, my dear learners. First, I want you to find a comfortable place where you can listen or watch attentively. You must have your pencil or pen, your notebook or paper, your learner's material, and your learning activity sheets or LAS. And of course, water to keep you hydrated. Okay, in today's lesson class, we will be discussing lesson 13. And at the end of the lesson, you are expected to visualizes the perimeter of any given plane figure in different situations. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay, if you are ready, walk with me on the process of visualizing the perimeter of any given plane figure in different situations. But before that, let's have a quick review on our previous lesson. What was our last lesson? You're right. The last lesson was discussed by Ma'am Camille de la Rosa. And the topic was all about solving problems involving elapsed time. Please bear in mind, kids, that in solving word problems, we should follow the steps by answering the following questions, such as what is asked in the problem? What are the given facts? What operation will you use? And what is the number sentence? How is the solution to be done? And finally, what is the answer to the problem? And remember, kids, that there are different ways in finding elapsed time
such as subtracting the time started from the time ended. We also have using number line. And by counting the minutes or seconds from time started to the time ended using table. Now let's try to solve the following problems using any of the strategies learned. Now you will be given class 10 seconds to answer in every number. For those who are watching live via Facebook or YouTube channel, you can type in your answer in the comment box below. And for those who are watching through their Converge Cable Channel 100 and RTV Tarlac Channel 26 and listening through their radio through the DZTC 828 AM, you may write your answer on your paper or notebook. Are you ready? Here's the problem. Aling Nena sells vegetables. She always starts selling at 7:30 a.m. If she consumes 3 hours and 30 minutes to sell, what time does she goes home? Again, Aling Nena sells vegetables. She always starts selling at 7:30 a.m. If she consumes 3 hours and 30 minutes to sell, what time does she goes home? I will give you 10 seconds to answer. Ready? Go. Alright, time's up. The answer is Aling Nena goes home at 11 a.m. Very good. Next problem. April starts her online class at 8 a.m. and ends at 11:50 a.m. How much time does she spend studying? Again, April starts her online class at 8 a.m. and ends at 11:50 a.m. How much time does she spend studying? Your 10 seconds time starts now. Alright, time's up, kids. April spent 3 hours and 50 minutes studying. Good job. Now for our last problem, a bus left the station at 6:30 a.m. and arrived at its destination at 9:55 p.m. on that same day. How long was the trip? Again, a bus left the station at 6:30 a.m. and arrived at its destination at 9:55 p.m. on that same day. How long was the trip? 10 seconds time starts now. And the answer, kids, is the trip took 15 hours and 25 minutes. Awesome, grade 4 learners, you were able to recall your lesson. With that, I know that you are now ready to take the new challenges with our lesson for today. Don't you worry, kids. I am here to guide you and help you all throughout the lesson. All right, let's start with this problem. I will read the problem twice, and please listen attentively as I read the word problem. Lorena wants to stay fit
and so she walks around the park every day for going to school. If the measurements of the sides of the park are 50 meters, 60 meters, 45 meters, and 30 meters, what is the distance that Lorena walks every day? Again, Lorena wants to stay fit, and so she walks around the park every day before going to school. If the measurements of the sides of the park are 50 meters, 60 meters, 45 meters, and 30 meters, what is the distance that Lorena walks every day? Plus, what is asked in the problem? Correct. The distance that Lorena walks every day. How about the given facts in the problem? What are the given facts? Very good. The given facts are 45 meters and 30 meters. How will you find the answer to the problem? Excellent. By adding the measurements of all the sides of the park, then we will get the answer to the problem. Therefore, 50 meters plus 60 meters plus 45 meters plus 30 meters is equal to 185 meters. So the answer to our problem is Lorena walks a distance of 185 meters every day. Good job, kids. What can you say about Lorena? What good character does Lorena possess? Yes, she has a healthy lifestyle. By simply walking from your house going to school, it is a good form of exercise. Remember, kids, that taking care of our body, like engaging to a healthy activities and practicing healthy habits are very essential, especially in the new normal situation. And always keep in mind the quote from Virgil, which says, the greatest wealth is health. So let's stay healthy to be wealthy. Now, going back to our problem, class, remember that we were able to answer the problem by getting the distance around the park. Isn't it? And class, getting the distance around the park is what we call perimeter. Perimeter, class, refers to the total distance around a plane figure. Now, when we say plane figure, these are the flat two-dimensional shape. It can be made of straight lines, curved lines, or combination of straight and curved lines. Now, we can calculate the perimeter of a 2D shape or two-dimensional shape by adding together all the lengths of the shape. Now, in today's lesson, class, we are going to visualize the perimeter of any given plane figure in different situations. Now, to visualize the perimeter of the plane figure, let's study the illustrative examples on your mathematics compendium, page 37. Okay, so what's the shape of the first plane figure? Correct. The plane figure is a square. What are the measurements of its sides? Yes, all the sides measures 4 centimeters. Remember that a square has 4
equal sides. Now kids, to find the perimeter of a square, we need to get the total distance around a plane figure. So, we add 4 plus 4 plus 4 plus 4. Therefore, the perimeter is 16 centimeters. Did you get it, class? Great! Let's have the next figure in illustrative example number 1. How many sides does the second figure have? Yes, it has 6 sides. And the measurements of the sides are 3 centimeters, 2 centimeters, 4 centimeters, 3 centimeters, 7 centimeters, and 5 centimeters. Again, class, to get the perimeter, add all the sides or lengths of the figure. So we have perimeter is equal to 3 plus 2 plus 4 plus 3 plus 7 plus 5. What is the perimeter? Perimeter is equal to 24 centimeters. Were you able to follow, kids? I believe you are. Let's have another illustrative example number 2. The two figures are plane figures having 4 sides. What is the shape of the first figure? Yes, it's a rectangle. Remember that a rectangle has 2 parallel sides, and the 2 opposite sides are equal. The rectangle measures 7 feet, 3 feet, 7 feet, and 3 feet. So to get the perimeter of the plane figure, what are we going to do? Brilliant! Add the sides of the figure. So 7 plus 3 plus 7 plus 3 equals 20 feet. The perimeter is 20 feet. How about the second figure? The measurements are 5 centimeters, 8 centimeters, 3 centimeters, and 6 centimeters. So what is the perimeter of the figure? Excellent. The perimeter is 22 centimeters. Very easy, right? Moving on to illustrative example number 3. The plane figure is a trapezoid. What is a trapezoid again? Yes, trapezoid is a quadrilateral having 1 pair of parallel sides. Very good memory, kids. The trapezoid measures 10 centimeters, 7 centimeters, 4 centimeters, and 7 centimeters. So what is the perimeter of the trapezoid? Correct! 28 centimeters. 7 plus 10 plus 7 plus 4 equals 28. So the perimeter of the trapezoid is 28 centimeters. Did you get it, class? That is how we visualize perimeter of any given plane figures. Always remember that perimeter refers to the distance around a plane figure. And perimeter, class, is determined by adding the length of the sides of the given plane figure. Now, a plane figure is a flat, 2-dimensional or 2D shape. It can be made of straight lines, curved lines, or both. At this juncture, I think you are now ready to answer your learning activity sheets or your worksheets. Now get your worksheets, class, and turn it on page 27.
And let's try to answer activity letter A. Now, for those who are watching live via Facebook or YouTube channel, you may type your answer in the comment box and answer as fast as you can, because you will only be given 5 seconds to answer each number. Again, 5 seconds to answer each number. Ready? Here's the direction. Find the perimeter of each figure. Again, find the perimeter of each figure. First number, what shape is figure number 1? Correct, it's a square. Remember, class, that a square has 4 equal sides. And the given measurement is 35 centimeters. Again, the sides of the square measures 35 centimeters. So what is its perimeter? 5 seconds to answer. Go. Did you get 140 centimeters, class? You are correct. Why? Because the square has 4 sides, so the perimeter is equal to 35 plus 35 plus 35 plus 35. So the perimeter is 140 centimeters. Next, number 2. The figure has 6 sides, and the measurements are 5 centimeters, 5 centimeters, 8 centimeters, 5 centimeters, 20 centimeters, and 12 centimeters. Again, the measurements are 5 centimeters, 5 centimeters, 8 centimeters, 5 centimeters, 20 centimeters, and 12 centimeters. Go. Alright, what is the answer, kids? If you answer 55 centimeters, you are correct. Next, number 3. The plane figure is a triangle. And the triangle is an equilateral triangle, meaning all the sides have same measurements. And the sides measures 8 meters. Again, the sides of the triangle measures 8 meters. What is the perimeter of the triangle? 5 seconds to answer. Go. Alright, the perimeter of the triangle is 24 meters. 8 plus 8 plus 8 equals 24. Did you get same answer as mine? Amazing! Next, number 4. The figure measures 12 centimeters. 5 centimeters, 5 centimeters, 12 centimeters, and 8 centimeters. What is its perimeter? Again, the figure measures 12 centimeters, 5 centimeters, 5 centimeters, 12 centimeters, and 8 centimeters. What is its perimeter? 5 seconds to answer. Go. The correct answer is 42 centimeters. We add 12 plus 5 plus 5 plus 12 plus 8, so we get 42 centimeters. Awesome! Great for learners, you're doing great! And for the last figure, number 5.
It is a 6-sided figure. And the measurements are 7 centimeters, 2 centimeters, 3 centimeters, 2 centimeters, 10 centimeters, and 4 centimeters. What is the perimeter? Again, the measurements are 7 centimeters, 2 centimeters, 3 centimeters, 2 centimeters, 10 centimeters, and 4 centimeters. What is the perimeter? Another 5 seconds to answer. Go! Okay, add 7 plus 2 is 9, plus 3 is 12, plus 2 is 14, plus 10 is 24, plus 4 equals 28. So the perimeter of the figure is 28 centimeter. Good job, kids! Did you get 5 out of 5? If yes, give yourself a clap. Congratulations for a job well done. That concludes our 25-minute fun and exciting learning experience in the world of mathematics. If you have any questions and clarifications, don't hesitate to seek help from your teacher or whoever helps you and guides you in answering your worksheets or learning activity sheets. Now, for additional information, kids, you can use Mathematics Grade for Learners material page 185, or you can watch video lessons on the YouTube channel on the link provided by your teacher. Well, that's all for now, my dear Grade 4 learners. You will have more of this on the next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, this is Teacher Analisa Servando Lopez, your mathematics teacher anchor for the way today, all the way from Santa Ignacia, Tarlac. Keep safe, everyone, and God bless. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Welcome sa Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Magandang araw mga batang TarlakHenyo! Kumusta na kayo mga giliw kong mag-aaral sa ika-4 na baitang?
ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa Himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Filipino 4 para sa araw na ito, Glenda C. Guevara, magtuturo sa inyo broadcasting live mula dito sa bayan ng Herona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ko kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede ninyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Mabuti naman dahil nararapat lamang na may laman ang inyong tiyan upang mas maging alerto ang inyong isip, mas maayos at maunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong module o learning activity sheet para sa Filipino. Ihanda rin ang inyong ballpen at sagutang papel. Tiyakin na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay para makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Bago tayo magsimula sa ating paksang aralin, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo ito, mga bata? Magaling kung ganun! Tara na at magsimula na tayo. Subukan nating sagutin ang pagsasanay na ito. Ang panuto ay bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Unang bilang, sasama ka ba sa aming mamasyal o maiwan ka sa bahay? Ikalawa, uuwi ako kapag kasama ka. Pangatlo, masustansyang pagkain ang gulay at prutas. Ikaapat, gawin mo na ang sinabi ni nanay kung ayaw mong mapagalitan. At ang ikalima, maraming humanga sa dalaga maging ang mga binata sa kabilang lugar. Masasabi niyo ba kung anong mga pangatnig na ginamit sa bawat pangusap? Para sa unang bilang, ang pangatnig na ginamit ay O. Tama ang inyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ang pangatnig na ginamit ay kapag. Mahusay, mga bata. Ang pangatnig na ginamit naman para sa ikatlong bilang ay at. Ang galing nyo! Ano naman kaya ang pangatnig sa ika-4 na bilang? Ang sagot ay kung. Kayo ay tama na naman. At para sa panghuling bilang, oo, tama kayo. Maging nga ang pangatnig na ginamit dito. Binabati ko kayo at tunay ngang may natutunan kayo sa inyong nakaraang aralin. Dumako naman tayo sa ating bagong aralin. Ano nga ba ang pangatnig? Ito ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa dalawang salita, sugnay, parirala, o pangungusap. Maaari itong nagpapakita ng pagbubuklod, pagsasalungat, o paglilinaw. Karaniwan itong makikita sa simula o kalagitnaan ng pangungusap. May iba't ibang uri ng pangatnig, ngunit ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga pangatnig na paninsay at
pangatnig na pananhi. Ang pangatnig na paninsay, ito ay ginagamit kapag sinasalungat ng unang bahagi ang pangungusap ng ikalawang bahagi nito. Ang mga salitang pangatnig na maaaring gamitin ay ngunit, subalit, datapwat, samantala, o kahit. Basahin natin mga bata ang mga sumusunod na pangungusap na may pangatnig na paninsay. Sa unang bilang, uminom ako ng gamot kanina, ngunit masakit pa rin ang aking ulo. Ang unang bahagi ng pangungusap na uminom ako ng gamot kanina ay sumasalungat sa ikalawang bahagi ng pangungusap na masakit pa rin ang aking ulo. Ginamit ang pangatnig na ngunit. Para naman sa ikalawang bilang. Magaling sa basketball si Lito, subalit mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang unang bahagi ng pangungusap na magaling sa basketball si Lito ay hindi sumasang-ayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang ginamit na pangatnig dito ay subalit. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Datapwat matalino siya, wala naman siyang kaibigan. Matalino siya ang unang bahagi ng pangungusap na hindi umaayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na wala naman siyang kaibigan. Ginamit ang pangatnig na paninsay na datapwat. Para naman sa ikaapat na bilang, si Aling Nena ay mahilig sa kape, samantalang si Aling Liza ay ayaw ito. Ang unang bahagi ng pangungusap ay si Aling Nena ay mahilig sa kape ay hindi naman inaayunan ng ikalawang bahagi ng pangungusap na si Aling Liza ay ayaw naman ito. Samantala naman ang pangatnig na paninsay na ginamit dito. Ikalimang pangungusap, masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan, kahit wala siyang handa. Ang unang bahagi ng pangungusap na masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan ay sinasalungat naman nito ang ikalawang bahagi ng pangungusap na wala siyang handa. Ang ginamit na pangatnig ay kahit. Masasabi ba ninyo ulit mga bata kung ano-ano ang mga pangatnig na paninsay na ginamit sa mga pangungusap? Halina at sabay-sabay nating basahin. Ngunit, subalit, datapwat, samantala, at kahit. Dumako naman tayo sa susunod na pangatnig na ating pag-aaralan ngayon. Ito ay ang pangatnig na pananhi. Ano naman ang pangatnig na pananhi? Ito ay ginagamit upang magbigay ng dahilan, kung nangangatwiran, at kung tumutugon sa tanong na bakit. Maaaring gamitan ng mga salitang kasi, dahil, sapagkat, o palibhasa. Atin nang basahin mga bata ang mga halimbawa ng mga pangungusap na may pangatnig na pananhi.
Sa unang bilang, nahulog ang bata sa kanal, palibhasay hindi niya tinitingnan ang kanyang dinaraanan. Bakit nahulog ang bata sa kanal? Ang sagot ay, palibhasay hindi niya tinitignan ang kanyang dinaraanan. At ang pangatnig na ginamit dito ay palibhasa. Ito ang pangatnig na pananhi. Dumako naman tayo sa ikalawang pangusap. Masaya ang mga bata sa aming lugar dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Bakit masaya ang mga bata sa aming lugar? Ang sagot ay, dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Ang salitang dahil ay isang pangatnig na pananhi. Isunod natin ang pangatlong pangungusap. Ginawaran siya ng parangal sapagkat isinoli niya ang napulot na pitaka. Bakit ginawaran siya ng parangal? Sapagkat isinoli niya ang napulot na pitaka. Tama! Tama ang iyong sagot. Sapagkat naman ang ginamit na pangatnig sa pangungusap. Dumako na tayo sa pang-apat na pangungusap. Ang mga ibon ay lumilipad kasi sila ay may pakpak. Bakit lumilipad ang mga ibon? Ang sagot ay, kasi sila ay may pakpak. Ang salitang kasi ay pangatnig na pananhi. Ang mga salitang palibhasa, dahil, sapagkat, kasi ay mga halimbawa ng pangatnig na pananhi. At iyan mga bata, ang ilan sa mga uri ng pangatnig. Ang pangatnig na paninsay at pangatnig na pananhi. Alam kong naging malinaw at madali ninyong nasundan ang mga ito. Para lalo pang mahasa ang ating kaisipan tungkol sa pangatnig, ay ating sasagutan ang ilang gawain tungkol sa tinalakay nating aralin. Alam kong kayang-kaya ninyo ito mga bata. Ilabas ninyong muli ang inyong learning activity sheet, malinis na papel, at panulat. Handa na ba kayo mga bata? Magsimula na tayo sa unang gawain. Ang panuto ay tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Ulitin ko ang panuto. Tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Para sa unang bilang, binigay niya ang kanyang tinapay. Datapwat siya ay gutom na. Masasabi mo ba anong uri ng pangatnig ang salitang datapwat? Kung ang sagot mo ay paninsay, ikaw ay tama. Mahusay mga bata. Para naman sa ikalawang bilang, gusto kong sumama paakyat ng bundok. Subalit, hindi na kaya ng katawan ko. Ang salitang nakasalungguhit ay subalit. Sabihin mo nga kung anong uri ng pangatnig ito. Ang husay mo, paninsay. Paninsay nga ang tamang sagot.
Magaling mga bata! Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Nasunog ang kanyang niluluto, palibhasay hindi siya sanay sa mga gawaing bahay. Ano kayang uri ng pangatnig ang salitang palibhasa? Ang sagot ay pananhi. Tama mga bata! Pananhi nga ang tamang sagot. Basahin natin ang ika-4 na bilang. Nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa sipag at tiyaga. Natatandaan niyo pa ba kung anong uri ng pangatnig ang salitang dahil? Ito ay pangatnig na pananhi. Ang husay niyo mga bata! Dumako na tayo sa panghuling bilang. Siya ay matalino, ngunit pasaway at makulit. Pangatnig na paninsay ba o pangatnig na pananhi ang salitang ngunit? Ang tamang sagot ay paninsay. Mahusay. Ang bilis niyong matuto mga bata. Tunay ngang nakinig kayo mabuti sa ating aralin. Binabati ko kayo at nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa unang gawain. Para lalo pa ninyong maunawaan ang tungkol sa ating aralin, subukan nyo namang sagutan ang ikalawang gawain. Handa na ba kayo mga bata? Para sa panuto, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Ulitin ko, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Unang bilang, marami ang hindi pinayagang lumabas, subalit dahil sa COVID-19. Ang angkop na pangatnig para sa pangusap ay dahil. Tama ang inyong sagot. Sa ikalawang bilang, papunta sina Noli at Agnes sa ilog. Kahit, ngunit, umulan kaya hindi sila natuloy. Naisip nyo na ba kung anong angkop na pangatnig ang iyong gagamitin para sa pangusap? Mahusay mga bata, ngunit nga ang angkop na pangatnig para dito. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Siya ay nagmula sa mayamang pamilya, samantalang sapagkat ako ay mahirap lamang. Basahin nga natin ng malakas ang tamang sagot. Samantala. Samantala ang tamang sagot. Mahusay mga bata. Para sa ika-4 na bilang, pinilit niyang pumasok sa klase dahil kahit masakit ang kanyang ngipin. Ano kayang pangatnig ang bubuo sa pangungusap? Ang tamang sagot ay kahit. Tama ang inyong sagot. Nagagalak ako at nakuha niyo ang tamang sagot. Para sa ikalimang bilang, ang binili mong sapatos ay maganda. Samantala, subalit madaling masira. Anong pangatnig ang inyong sagot? Magaling! Subalit! Subalit nga ang tamang sagot. Ang bilis niyong matuto mga bata. Binabati ko kayo sa inyong husay sa pagsagot. Hindi pa dyan natatapos ang inyong pagsasanay. Dumako na tayo sa gawain bilang 3 o ang panghuling gawain. Ang panuto ay piliin sa hanay B ang angkop na parirala
upang mabuo ang pangusap sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot, sapat lang. Ulitin ko ang panuto. Piliin sa hanay B ang angkop na parirala upang sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot, sapat lang. Handa na ba kayo mga bata? Sa hanay A, ang mga parirala na kailangan niyong kumpletuhin upang maging pangungusap ay unang bilang, salamat sa regalo mo. Ikalawa, nagkasira-sira ang bahay ni Mang Pedring. Ikatlo, datapwat matalinong bata si Lily. Ikaapat, naluha ang bata. At ang panghuli, napili siyang lakambini sa klase. Narito naman sa hanay B ang mga parirala na inyong pagpipilian. Sa letrang A, dahil sa bagyo. Letrang B, sapagkat naalala niya ang kanyang ama. Letrang C, palibhasa siya ay may angking kagandahan. Letrang D, subalit sa Oktubre pa ang aking kaarawan. At sa letrang E, ay wala naman siyang kaibigan. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo upang sagutan ang ikatlong gawain. Maaari na kayong magsagot mga bata. Basahin mabuti at unawain ang bawat parirala. Maging maingat sa pagsagot. Maaari ninyong hingin ang gabay ng nakatatanda na kasama ninyo ngayon. Sa mga magulang, maaari po ninyong tulungan ng inyong mga anak, ngunit hayaan po natin silang mag-isip ng tamang sagot. Ilang segundo na lang. Oras na mga bata! Ating nang sagutan at alamin kung tama ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay letrang D. Tama ang inyong sagot. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, kayo ay tama ulit. Mahusay mga bata. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang E. Mahusay mga bata. Para sa pang-apat na bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Tama na naman ang inyong sagot. Sa panglima at panghuling bilang, mahusay talaga kayo. Letrang C nga ang tamang sagot. Nasisiyahan ba kayo habang sinasagot ang mga tanong? Ilan ang nakuha niyong tamang sagot? Magaling kung nakuha mo lahat ang tamang sagot. Ayos lang din kung di mo nakuha lahat at pagbutihin palalo sa susunod na aralin. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Lagi ninyong tandaan, kaya nating lampasan ang hamon ng pandemya. Ugaliing mag-aral kahit sa inyong tahanan gamit ang inyong modules.
patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Glenda C. Guevara, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4 na tagapaghatid ng kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, ang batang may alam ay may maliwanag na kinabukasan. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating project sign, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Teacher Christy A. Lee.
Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ko kayo para sa Most Essential Learning Competencies na nakalalakot sa pangangantanya sa pagpapatupad ng mga batas pangkalinisan para sa kabutihan ng lahat. Ang bawat pamayanan ay may mga batas na ipinatutupad na dapat sundin ng mga nasasakupan upang mapanatili ang kapayapaan. Bago tayo magsimula, ay may ilang mga katanungan ako para sa inyo na nais kong sagutin ninyo ng buong katapatan. Handa na ba kayo mga bata? Para sa aking unang tanong, ano ang mangyayari kung walang programa at batas na umiiral sa ating bayan? Kung ang sagot ninyo ay magkakaroon ng kalituhan, kaguluhan, at kawalan ng kapayapaan kung walang iisang batas na umiiral sa ating bayan, kayo ay tama. Kung walang mga batas at patakaran, maghahari ang masasamang loob at tuloy-tuloy na kalituhan ang mangyayari sa ating bayan. Sunod na tanong, bakit kailangan makiisa sa mga batas at patakaran ng ating pamahalaan? Kailangan tayong makiisa, magmalasakit, at pag-ibayuhin pa ang ating kasipagan para masiguro ang kabutihan ng lahat. Ang pamahalaan ang nagtatakda ng mga bagay sa atin na dapat ikilos ukol sa pakikisalamuha sa ating kapwa. Itinakda ng pamahalaan ang mga programa at mga batas at alituntunin ng may pagsasaalang-alang sa ating panlahat na kabutihan. Ngayon naman, nais kong balikan natin ang inyong aralin noong nakaraang linggo. Tungkol saan nga ba ito, mga bata? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa pakikiisa ng may kasiyahan sa mga programa ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kapayapaan, magaling dahil kayo ay tama. Magaling dahil naaalala pa ninyo ang inyong nakaraang aralin. Mahalagang maisabuhay ang pakikiisa sa mga programang ito sa pamamagitan ng paggalang sa karapatang pantao at maging paggalang sa ideya o opinyon ng iba. Ang paggalang sa karapatang pantao ay nagdudulot ng matiwasay na pamumuhay sa anumang pamayanan. Ang pagiging payapa ng bansa ang isa sa pangunahing responsibilidad ng mga namamahala dito. Kaya bilang isang responsableng mamamayan, kailangan na makiisa tayo sa proyekto o programa ng pamahalaan. Sa pakikiisang ito, nabubuo ang kasiyasiyang samahan at magandang relasyon na nagpapanatili ng pagkakaunawaan. Natitiyak kong handang-handa na kayo sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ihanda rin ang inyong papel at panulat sa pagsagot ng mga gawain at upang makapagtala rin kayo ng mahalagang impormasyon sa ating aralin. May mga itinatutupad na batas ang pamahalaan para sa kabutihan ng lahat. Isinasaalang-alang dito ang kapayapaan, kalikasan, kalinisan, kalusugan, at kaligtasan ng bawat mamamayan. Mahalaga na habang bata pa kayo, ay matuto na kayong makilahok sa mga ito. Ngayon ay ating pakinggan ang isang tula na pinamagatang sa barangay namin na akda ni Johnny R. Lapid. Sabayan niyo ako sa pagbasa, mga bata.
sa barangay namin ni Johnny R. Lapid. Barangay Bonifacio ang pinamumunuan niya. Iba't ibang ugali, kanyang nakakasalamuha. Kapayapaan, kalinisan, pati ang kalusugan. Kaligtasan, kalikasan, kanila rin isinasaalang-alang. Sa kanilang barangay, lahat ay nakikiisa. Bawat mamamayay, may ambag sa mga programa. Hindi hirap pakiusapan kung sang loob tutulong pa. Basta gawain pang pamayanan, lagi walang problema. Iba't ibang mga programa inilulunsad ay sapat. Pangangampanya sa pagpapatupad, batas para sa lahat. Kanyang mga natatakupan, sumusunod sa mga dapat. Kaya itong barangay nila, asensado agad. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating tula. Oras na para sa ating mga katanungan upang alamin kung talagang naunawaan ninyo ang ating tula. Alam kong handang-handa na kayo, kaya simulan na natin. Para sa aking unang tanong, tungkol saan ba ang tulang ating binasa, mga bata? Kung ang sagot ninyo ay tungkol sa pakikiisa at pagsunod ng bawat mamamayan sa iba't ibang mga programang inilulunsad sa Barangay Bonifacio, magaling dahil kayo ay tama. Sunod na tanong, ano-ano ba ang mga isinasaalang-alang sa Barangay Bonifacio? Ang pamunuan ng Barangay Bonifacio ay isinasaalang-alang ang kapayapaan, kalinisan, kalusugan, kaligtasan, at pati na rin ang kalikasan. Sunod na tanong, ano-ano ang katangian ng mga tao sa kanilang barangay? Ang mga mamamayan sa Barangay Bonifacio ay nakikiisang lahat. Bawat isa ay may ambag sa mga programa, kaya silang lahat ay may utang loob na tumulong sa mga namumuno dito. Kaya sa mga gawaing pampamayanan, walang nagiging problema. Nais niyo ba ang inyong barangay ay maging katulad din ng Barangay Bonifacio na asensado? Aba, kung nais ninyong maging katulad din ng inyong barangay, ang Barangay Bonifacio, dapat maging responsable din kayong mamamayan ng inyong barangay. Bata man ay dapat na sumunod din kayo sa mga batas at patakaran na inilulunsad ng inyong lugar para magkaroon din ng kaayusan at kapayapaan sa inyong barangay. Kay inam, di ba, kung lahat ng barangay ay katulad ng Barangay Bonifacio. Sa bawat pamayanan ay may mga batas na ipinatutupad. Pamahalaan ang nagtatakda ng mga alituntunin na dapat nating ikilos sa pakikisalamuha sa ibang tao. Ang mga programa at alituntunin ay itinakda ng pamahalaan ng may pagsasaalang-alang para sa ikabubuti ng lahat. Kung may iisang batas na umiiral sa ating bayan, ay maiiwasan ang kalituhan at kaguluhan, gayon din ang kawalan ng kapayapaan. Ngunit may mga pagkakataon pa rin na kahit may mga pinaiiral ng mga batas, ay hindi pa rin nasusunod sapagkat kulang sa kaalaman ang mga tao ukol dito. Kaya naman, dapat lang na tumulong tayo sa pamamagitan ng pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas na ito. May mga programa, batas, alituntunin, at ahensya ng ating pamahalaan na nakatutulong hindi lamang sa atin, kundi maging sa kalinisan ng ating kapaligiran. Bawat isa sa atin ay may mga batas na dapat sundin. Bata man o matanda, mahirap o mayaman,
at maging ang mga namumuno ay dapat itong sundin at galangin. Ang pamahalaan ay may itinakdang batas upang masiguro ang kalinisan ng ating kapaligiran. Narito ang ilan sa mga batas, programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan na nakatutulong sa kalinisan ng ating kapaligiran. Una sa ating listahan ay ang Tapat Ko, Linis Ko. Ito ay isang programa ng pamahalaan na naglalayong mapanatili ang kalinisan, kaayusan, at kagandahan ng tapat at paligid ng sariling tahanan, tindahan, o anumang pag-aaring negosyo at establishmento. Pangalawa ay ang Clean and Green Project. Layunin nito ay maitulong ang kalinisan at kaayusan sa lugar na saklaw na may pagtutulungan at pagsasama-sama ng mga tao na may isang hangaring maging malinis at maayos ang kapaligiran. Sa Clean and Green Project, hindi lamang ito paglilinis ng ating mga bakuran, kundi ay pagsasaayos ng tamang pagtatapon ng basura. Ito ay magandang proyekto hindi lamang sa kalinisan, pati na rin sa pagtutulungan. Layunin din nito na magsama-sama ang mga tao patungo sa iisang hangarin. Parte din ito ng pagdidisiplina sapagkat nasa batas natin na may responsibilidad tayong alagaan ang kapaligiran natin at bawal magtapon ng basura sa maling lagayan at maling paraan. Saklaw ng proyektong ito ang mga sumusunod na gawain. Una, paglilinis ng kapaligiran at bakuran. Pangalawa, pagtatapon ng basura sa tamang lugar o ang tinatawag na reduce. Paghihiwa-hiwalay ng mga basura ayon sa uri o ang tinatawag nating waste segregation. Pang-apat, pagliligpit ng gamit. Pang-lima, paggamit muli ng mga kagamitan na hindi pa sira o ang tinatawag nating reuse. At panghuli ay paggawa ng bagong gamit mula sa mga lumang kagamitan o ang tinatawag nating recycle. Pangatlo sa ating listahan ay ang Republic Act o RA 9003 o ang tinatawag nating Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ito ay ang tamang pamamaraan ng pangongolekta at paghihiwalay ng mga solid waste o mga basura sa mga barangay. Layunin nito na mapanatili ang kalinisan ng paligid at ng buong barangay, maiwasan ang makalat na kapaligiran at pagbaha, at ang pagkakaroon ng sistema sa koleksyon ng mga basura na tamang napaghiwalay ang mga nabubulok sa hindi nabubulok. Pang-apat ay ang Republic Act o RA 9003 at Republic Act o RA 8749. Ito ay ang pagbabawal sa pagsusunog o pagsisiga ng kahit anumang uri ng basura upang maiwasan ang polusyon sa hangin na nakasasama sa ating kalusugan. Panglima ay ang municipal at barangay caravan na tulad ng Basura Palit Bigas Project. Halimbawa, kung makakapag-ipon ng 1 kilong recyclable na basura na tulad ng mga lata at plastic na bote, ay papalitan ito ng 1 kilong bigas. Layunin ng proyektong ito na mabawasan ang problema sa basura at maturuan ang mga mamamayan sa tamang paghihiwalay ng mga basura. Pang-anim ay ang ahensya ng gobyerno na Department of Environment and Natural Resources o DENR. Kasama sa mga responsibilidad ng DENR sa kapaligiran ay ang pagbibigay ng isang malusog at malinis na kapaligiran sa pamamagitan
ng pagbawas ng polusyon sa hangin at tubig, pagsubaybay at pagkontrol at mabisang pamamahala ng basura. Ang kalinisan ay di lamang sa paglilinis sa ating kapaligiran, kundi paglilinis pati na din sa ating katawan. Kaya naman sa pangpitong natin, pagpapanatili ng kalinisan sa panahon ng COVID-19. Ito ang pinakaunang depensa natin laban sa sakit, lalo na sa nagdudulot ng sakit na COVID-19. Ang pagpapanatili ng kalinisan sa pagkain, sa katawan, at sa kapaligiran. Ugaliin ang paghuhugas ng mga kamay, lalo na bago at pagkatapos kumain. Pagkagaling sa banyo, pagkatapos humawak ng mga basura, at pagka-uwi ng bahay kung sakali mang kayo ay nanggaling sa ibang lugar, lalo na sa mga pampublikong lugar. Pangwalo, pagpapanatili ng malinis na pangangatawan. Una dyan, iwatang hawakan ang inyong mukha, lalo na ang inyong bibig, ilong at mga mata. Pangalawa, kapag maghuhugas ng kamay, siguraduhin tatagal ito ng 20 segundo o higit pa gamit ang sabon at tubig. Pangatlo, gumamit naman ng hand sanitizer o alcohol na may 70% solution kung hindi makakapaghugas ng mga kamay. At pang-apat, maligo araw-araw pagka-uwi sa bahay galing sa mga pampublikong lugar. Kahit bata lamang kayo ay malaki ang naiaambag ninyo sa kalinisan ng ating paligid. Ito ay ang simpleng pagsunod ninyo sa batas at patakaran sa pag-iwas sa pagkakalat at tamang pagtatapon ng basura sa bahay man, paaralan, pampublikong lugar o saan man kayo naroroon. Kung wala man kayong makitang basurahan ay maaari niyong dalhin muna ang inyong basura. Tulad ng inyong mga pinagkainan, ilagay sa isang lalagyan at itapon na lamang kung may madadaanan kayong tamang basurahan para sa mga ito. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Isa-isahin muli natin ang mga batas, programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan tungkol sa kalinisan. Una, tapat ko, linis ko. Pangalawa, Clean and Green Project. Pangatlo, Republic Act o RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Act of 2000. Pang-apat, Republic Act o RA 9003 at Republic Act o RA 8749 o ang pagbabawal sa pagsusunog o pagsisiga. Panglima, municipal at barangay caravan na tulad ng Basura Palit Bigas Project. Pang-anim, Department of Environment and Natural Resources o DENR. Pang-pito, pagpapanatili ng kalinisan sa panahon ng COVID-19. At pang-walo, pagpapanatili ng malinis na pangangatawan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal at pagpapahalaga sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, dahil hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB at YouTube Live, gamitin ang comment box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang,
Ano ang iyong magagawa para makatulong ka sa kalinisan ng inyong barangay? A. Tumulong sa paglilinis ng inyong lugar. B. Magtatago ka sa loob ng inyong bahay kapag naglilinis na ang inyong mga kabarangay sa kalye. C. Tutulong ka sa paglilinis pero labag sa iyong kalooban. A, B, o C. Ang tamang sagot ay titik A. Pangalawang bilang, ano ang magandang estratehiya para sa inyong mga basura sa bahay? A. Maglagay ng lagayan ng mga nabubulok at di nabubulok na basura. B. Gumawa ng compost pit para sa mga nabubulok. O C. Lahat ng nabanggit. Tama ka kung ang sagot mo ay titik C. Pangatlong bilang, kumain ka ng candy pero wala kang makitang basurahan para pagtapunan. Ano ang dapat mong gawin? A. Itapon sa may gilid ng halamanan habang walang nakakakita. B. Ibubulsa muna at itapon kapag may nakita ng basurahan. O titik C. Itapon sa kanal. Ang sagot ay titik B. Pang-apat na bilang, anong proyektong pangkalinisan ang may layunin na maisulong ang kalinisan at kaayusan sa lugar na saklaw na may pagtutulungan at pagsasama-sama ng mga tao na may isang hangaring maging malinis at maayos ang kapaligiran? Ito ba ay A. Basura Palit Bigas Project, B. Waste Segregation, o C. Clean and Green Project? Ikaw ay tama kung ang sagot mo ay titik C. Para sa ating ikalimang bilang, anong mga batas ang nagbabawal sa pagsusunog o pagsisiga? A. RA 9003 at RA 8749. B. RA 3009 at RA 8749. O titik C. RA 6003 at RA 8749. Ang tamang sagot ay ang titik A. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ipapasa ninyo ang inyong mga sagot sa bawat gawain ng inyong learning activity sheet sa inyong guro. Muli mga bata, mahalagang tandaan, mahalaga ang pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas. Isa itong susi upang maipabatid ang mga ito sa ating kapwa. Kung ito ay magsisimula sa sarili ng bawat isa, ang kalinisan sa ating kapaligiran sa pamayanan ay masisigurado. Ugaliing maglinis, di lamang sa kapaligiran, kundi pati sa sariling katawan. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin. Ang ating lamang gawin ay isa-isip ang aral na ating natutuhan, isa-puso ang kabutihan, isagawa ang kagandahang asal, at isabuhay ang parehong karunungan at kabutihan araw-araw. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Teacher Christy Eileen, na nagpapaalalang piliin maging mabuting tao
sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac,
Channel 26, simulcast over DCTZ, Radyo Pilipino, Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Broadcasting live here at Pura Tarlac, this is Charlene Joy Orquitalig, your teacher broadcaster in Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effect of pandemic in our learning setup. Join me as we unfold the world of exploration, discovery, invention, and technology. This is Science 5, Quarter 3, Week 7. Are you ready to join me for today's lesson? Come on, I want you to prepare your modules in Science 5. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lessons. Do you have it now? Great job! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Previously, we have learned the parts or components of an electric circuit, specifically the light bulb, which turns the electricity to heat or light, the wire, where the current travels, the switch, where it opens and closes the circuit, and the dry cell or battery, which starts the electric current. Let us now study more about the circuits as we investigate with batteries, voltages, and light bulbs. After this learning episode, you are expected to determine the effects of changing the numbers of components in a circuit. But before that, let us have first an activity entitled Light It Up. For letter A, let us replace a 1.5 volts battery with 3 volts battery. What do you think will happen? For letter A, let us replace the 1.5 volts battery with 3 voltage battery. What do you think will happen, kids? Very good. The bulb glows brighter. So you will notice that the bulbs are much brighter compared to the setup with only one battery. That is because the setup is now working in a 3 voltage battery. So children, we should remember that brightness depends on power, and power depends on voltage and current. For letter B, using a 1.5 voltage battery, make a circuit with 2 bulbs. Can the bulb glow, kids? I repeat. For letter B, using a 1.5 battery, make a circuit with 2 bulbs. Can the bulb glow, kids? The answer is no. Very good. Because the battery has a small amount of voltage to light the 3 bulbs. Good job, kids. Let us now proceed to letter C. So children, let us make a circuit with 2 bulbs and 3-volt battery that can be turned on and off. What do you think will happen? I repeat. For letter C, let us make a circuit with 2 bulbs and 3 voltage battery that can be turned on and off. What do you think will happen, kids? Very good. The bulb glows dimly, mainly because of 2 reasons. First, the current going through them is smaller because 2 bulbs in series have a higher resistance than a single bulb. Second, each charge only gives some of its energy in each bulb. So remember, children, that the brightness of the bulb depends on power, and power depends on both voltage and current with 2 bulbs in series. So we divided in half the voltage and the current. For letter D,
Let us now swap the wire for a longer coiled wire. What effect does this have on bulb's brightness? I repeat, for letter D, let us swap the wire for a longer wire. What effect does this have on the bulb's brightness? Amazing, kids! You will notice that the bulb will be dimmer because the length of the wire have an effect on the current and voltage. Okay, kids, did you get a perfect score? Good job! Remember that the longer the wire, the more resistance are present due to the longer path that the electron have to flow along to get from one another. And knowing the effect of changing the number or type of components of a circuit is important so that we can maximize the use of electrical appliances in our homes and the power that we need to make it work properly. Electricity does a lot of work for us. We use it many times each day. It lights our homes, warms and cools our rooms, and helps us keep them clean. It cooks our food and washes the dishes. It really helps us at home and most especially in the kitchen. I repeat, electricity does a lot of work for us. We use it many times each day. It lights our homes, warms and cools our rooms, and helps us keep them clean. It also cooks our foods and washes our dishes. It really helps us at home and most especially in the kitchen. For our generalization, what are the effects of changing the number of components in the circuit? For our generalization, what are the effects of changing the number of components in a circuit? Okay, class? So the more batteries or voltage makes the bulb glow brightly. But too much batteries or voltage can make the bulb busted. Also, adding more bulbs can make the glow dimmer, but lessening the bulb will make it glow brighter. Lastly, the longer the wire makes it hard for the current to flow. That is why the bulb glow dimmer. For our evaluation, let us choose the letter of the correct answer. Write it on a piece of paper or type in the comment section. I will read the sentences twice and you have 10 seconds for each item to answer. I repeat, for our evaluation, choose the letter of the correct answer. Write it on a piece of paper or type in the comment section. I will read the sentences twice and you have 10 seconds for each item to answer. Are you ready, kids? For number 1, in a simple circuit with long coiled wire, a 1.5 volts and bulb, why does the bulb get dimmer? Letter A, because the power supply is not enough to light the bulb brighter. Or letter B, because the load is too many. I repeat, in a simple circuit with long coiled wire, 1.5 volt and a bulb, why does the bulb get dimmer? Is it letter A, because the power supply is not enough to light the bulb brighter? Or letter B, because the load is too many? Your 10 seconds starts now. Okay, kids, very good. The answer is letter A. The power supply is not enough to light the bulb. Let us now proceed to number 2. Let us imagine a simple circuit with one 1.5 volt battery and one bulb. When the 1.5 volt battery is replaced with a 3 voltage battery, what will happen, kids?
Letter A, the bulb gets brighter. Letter B, the bulb gets dimmer. Or letter C, the bulb stays at the same level of brightness. I repeat, imagine a simple circuit with one 1.5 volt battery and one bulb. When the 1.5 volt battery is replaced with a 3 volt battery, what will happen, kids? Letter A, the bulb gets brighter. Letter B, the bulb gets dimmer. Or letter C, the bulb stays at the same level of brightness. Your 10 seconds starts now. Okay, good job, kids. The answer is letter A. The bulb gets brighter because we added another 1.5 volt of battery. Next, number 3. Imagine a circuit with a 1.5 volt battery and one bulb, and similar circuit with a 3 volts battery and two bulbs. Which has the brighter glow? Letter A, the circuit with 1.5 volt battery and one bulb. Letter B, the circuit with 3 volt battery and two bulbs. Or letter C, the bulb in both circuits are of similar brightness level. I repeat for number 3. Let us imagine a circuit with a 1.5 volt battery and one bulb, and similar circuit with a 3 volts battery and two bulbs. Which has brighter glow? Letter A, the circuit with 1.5 volt battery and one bulb. Letter B, the circuit with 3 volts battery and two bulbs. Or letter C, the bulbs in both circuits are similar brightness level. Your timer starts now. Excellent! The answer is letter C. The bulb in both circuits are of both similar brightness level because we added a battery and a bulb as well. Number 4. Why might a bulb busted when 3 pieces of 3 volts batteries are both connected across in a simple circuit? Why might a bulb busted when 3 pieces of 3 volt batteries are both connected across in a simple series circuit? Letter A, the batteries are not connected properly. Letter B, there is not enough electricity flowing in the circuit. Or letter C, the batteries are used up or uncharged. I repeat, why might a bulb busted when 3 pieces of 3 voltage batteries are both connected across in a simple series circuit? Letter A, the batteries are not connected properly. Letter B, there is not enough electricity flowing in the circuit. Or letter C, the batteries are used up or uncharged. Your 10 seconds starts now. Great job, kids! The answer is letter B. There is not enough electricity flowing in the circuit. And for our last number, what is the effect of changing the wire in a circuit from a straight short wire to a longer thick wire? Letter A, the bulb gets dimmer. Letter B, the bulb gets brighter. Or letter C, the bulb stays at the same level of brightness. I repeat, what is the effect of changing the wire in a circuit from a straight short wire to a longer thick wire? Letter A, the bulb gets dimmer. Letter B, the bulb gets brighter. Or letter C, the bulb stays at the same level of brightness.
Amazing. The answer is letter A. The bulb gets dimmer. Did you get everything right, kids? Great. Okay, so let us count the number of the correct items. And for those who get a perfect score, excellent. For those who get 3 out of 5, good job. And for those who get 2 and below, is still good job for trying. Do not lose hope and keep on studying the lessons for you to get a high score. So here's an additional activity for you. Let us draw the symbols for the following circuit components. Number 1, the cell or the battery. Number 2, bulb. Number 3, wire. Number 4, switch. I repeat, here is an additional activity for you. Let us draw the symbols for the following circuit components. For number 1, we have the cell or the battery. Number 2, bulb. Number 3, wire. And number 4, switch. Okay, kids, to wrap everything up that we have learned about this lesson, let us take note of the following. Electricity does a lot of work for us. We use it many times each day. It lights our homes, warms and cools our rooms. It also helps us keep them clean. It cooks our food and washes the dishes. It really helps us at home and most especially in our kitchen. Also, the more batteries or voltage makes the bulbs glow brightly. But too much batteries or voltage can make the bulb busted. Again, electricity does a lot of work for us. We use it many times each day. It lights our homes, warms and cools our rooms, and helps us keep them clean. It cooks our food and washes the dishes. It really helps us at home and most especially in the kitchen. Also, the more batteries or voltage makes the bulbs glow brightly. But too much batteries or voltage can make the bulb busted. Another is adding more bulbs can make the glow dimmer, but lessening the bulb will make it brighter. The longer the wire makes it hard for the current to flow. That is why the bulb glow dimmer. Okay, kids, we should remember that the brightness depends on power and power depends on voltage and current. So the longer the wire, the more resistance are present due to the longer path that the electrons have to flow along to get from one to another. I repeat, adding more bulbs can make the glow dimmer, but lessening the bulb will make it glow brighter. The longer the wire makes it hard for the current to flow. That is why the bulb glow dimmer. We should always remember that the brightness depends on power and power depends on voltage and current. Also, the longer the wire, the more resistance are present due to the longer path that the electrons have to flow along to get from one end to another. There you go, grade 5. I hope that you have learned something today. Now, if you have questions about our topic for today, just text me at 0956 064 2410 and I'll get back to you after this episode. On Wednesday, don't forget to join me as we continue our lesson in determining the effects of changing the types of components in a circuit. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo,
Brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Ma'am Charlene Zoe Artitalig, wishing you a wonderful Science Monday. Thank you. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadioPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise, Pexman, ligtas para sa lahat. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam nyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo.
For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone, especially to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 via Converge Cable TV. This is simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live here in Herona Tarlac via Google Meet. I will be with you as we make the most out of our discussion today. Time check, it is now 11:30 a.m. and yes, it's mathematics time. So before we start, kindly check if you have with you the following learning materials: your pen and paper, Mathematics 5 learners materials given by your teacher, and your 21st Century Mathletes textbook. Also, make sure that you are safe and in your most comfortable place as you listen. Are you ready to learn about the different world time zones? Great, so let's start. Our lesson today is about the measurement of time. And as the lesson progresses, you are expected to measure time using a 12-hour and a 24-hour clock, and calculate time in the different world time zones in relation to the Philippines. Okay, let's start our lesson with a short drill about units of measurement in time. Here is the direction. You're going to give the equivalent value of the time measurement that will be posted on your screen. And you have 3 seconds to answer each item. To all of you who are watching us via live stream in our Facebook page, RTV Channel 26, hello! You may type in your answers in the comment section. To our dear listeners over the radio and televiewers in RTV Channel 26, you may also join and guess the answer. So, let's start with number 1. 1 minute is equal to blank seconds. Again, 1 minute is equal to blank seconds. Your time starts now. Time is up. The answer is 60 seconds. Did you get the correct answer? Good start. Next, let's have number 2. 1 hour is equal to blank minutes. Your 3 seconds start now. Time is up. If your answer is 60, then you are correct. 1 hour is equal to 60 minutes. It's easy, right? Okay, moving forward, let's have number 3. 1 day is equal to blank hours. Again, how many hours do we have in 1 day? Time starts now. Time is up. The answer is 24 hours. We are very lucky because we have 24 hours to live in a day. So kids, we must spend it wisely. Do you agree with me? Good.
Did you get a perfect score? If yes, then good job. If not, you better listen carefully. And to know more about this, you may refer to page 281 of our book to familiarize yourselves about the units of time measurement and its equivalent. Okay. It is mentioned earlier in our drill that we have 24 hours in one day. We can make our 24 hours meaningful and well spent if we make schedule of our activities or a list of things to do in a day. Basically, if we know how to read and tell time, it is easier for us to plan and follow our schedules, right? Okay, in connection to this, we have two ways of telling the time. We have the 12-hour clock and 24-hour clock. First, let's study the 12-hour clock. In 12-hour clock, we use the numbers 1 to 12 to denote the hours. Again, we use the number 1 to 12 to denote the hours. We also use AM and PM to denote whether the time is in the morning or afternoon. We have 12 hours in the morning or AM and another 12 hours in the afternoon to midnight. And that completes the 24 hours in a day. For example, 7 o'clock AM. AM or ante-meridiem means this time is after 12 midnight and before 12 noon. So it starts at 12:01 a.m. to 11:59 a.m. Next example. If we have 7 o'clock p.m. or post-meridiem, it means that this time is after 12 noon and before 12 midnight. It is from 12:01 p.m. to 11:59 p.m. These two examples, 7 a.m. and 7 p.m., are in the format of 12-hour clock time. And they have 12-hour interval. Are we clear on that? Very good. Now, what if, for example, you are bound to travel to other country by plane? And the departure time written on your plane ticket is like this one on your screen. So we have 08:00H. Do you understand what time is it? Can you read it properly? If yes, then that's great. But if not, then you listen carefully as I explain it to you. This is an example of time written in 24-hour clock format. Oftentimes, the 24-hour clock is called as military clock. Why? Because soldiers are the ones who mostly use it. The 24-hour clock format starts at 0 hour, which is midnight. Then back to 0 hour after 2359 hours or 11:59 p.m. 4 digits are used in 24-hour clock as shown in the illustration. The letter H, which means hours, is placed at the end to indicate the use of the 24-hour clock format. AM or PM is not used in 24-hour clock time. Don't forget that, grade 5 learners. Now let me show you the correspondence between the 12-hour clock and 24-hour clock format. So under 12-hour clock column, 12 o'clock midnight is 0 hour
in 24-hour clock. We write it as 00:00H. And we read it as 0 hour or 0 hour. Next, 12:01 a.m. to 11:59 a.m. under the 12-hour clock. In 24-hour clock, 12:01 a.m. to 11:59 a.m. is 100 to 1159 hours. And it's written as 00:01-11:598. Next, the 12 o'clock noon to 11:59 p.m. Wherein 12 o'clock noon is 1200 hours and 11:59 p.m. can be converted into 24-hour clock format. How? By adding 12 hours to 11 hours and 59 minutes. Therefore, we have 2359 hours. Alright. To understand it better, let's do example number 2 on page 284 of our textbook. Let us fill in the table by converting 12-hour clock to 24-hour clock and vice versa. Let's have number 1. Let's convert 7:24 a.m. to its equivalent time in 24-hour clock. So what is your answer? Okay, the answer is 724 hours. Or simply write 07:24H. Next, let's have item number 3 in the table. What is the 24-hour clock value of 6:57 a.m.? Again, what is the 24-hour clock value of 6:57 a.m.? Correct. The answer is 06:57H. Again, 6:57 a.m. is 06:57H or 657 hours in 24-hour clock. Can you follow grade 5 learners? I believe you can. If you are quite confused, let's try item number 4 or item number 5. Let's convert 7:51 a.m. to 24-hour clock time. I will give you 3 seconds this time to type in your answers in the comment box or comment section. Your timer starts now. Okay, time is up. The answer is 751 hours, written as 07:51H. Very good, grade 5 learners. Now, this time, let's convert the given time under the 24-hour clock into 12-hour clock format. Let's have number 2. We have 1,535 hours. What is its equivalent time in 12-hour clock? And how are you going to solve it? Do you have any idea? Okay. Subtract 12 from a 24-hour clock and you will get the normal time. Again, subtract 12 from a 24-hour clock and you will get the normal time. Therefore, let's subtract 12 hours from 1,535 hours. So the answer is 3:35 p.m. Okay.
Now for the last example, let's have number 4. We have 2300 hours. Again, let's subtract 12 from 23 hours to get the 12-hour clock time. So what's your answer, grade 5? Yes, the correct answer is 11 o'clock p.m. Very good. Good job, grade 5 learners. Always remember, we have to subtract 12 from a 24-hour clock and you will get the 12-hour clock time format. On the other hand, add 12 to the hours between 1 o'clock p.m. to 11:59 p.m. and eliminate or replace p.m. by h to have the 24-hour clock format. Congratulations, kids! Now that you know how to measure time using a 12-hour and a 24-hour clock format, we will be moving on to our next lesson, which is about calculating the different world time zones in relation to the time in the Philippines. Countries and cities around the world have different time zones. This means that while you are about to wake up in the morning, someone in another part of the world is just about to sleep. Different times at different places in the world are caused by the movement of the Earth. 15 degrees longitude every hour. Let's take a look at the illustrations of latitude and longitude on the next slide. Okay, these are the imaginary lines that run around the globe. On your screen now is a half representation of the globe. Now, can you see the vertical line pointed by the arrow? Good. That vertical line is the central prime meridian. Time zones are counted from the prime meridian or at 0-degree longitude. And each time zone is counted at 15 degrees intervals and extends 7.5 degrees to the left and right of a central meridian. Now look at the time zone map. This shaded middle part with the label UTC below is considered the central prime meridian. UTC stands for Universal Time Coordinated. It is a coordinated time scale or simply the point of reference to obtain our standard time. A country's standard time depends on how many time zones a country is away from Greenwich, England, which is located in the zone where UTC is in. For example, our country, Philippines. As what you can see in the illustration, it is 8 zones to the east away from the UTC or Universal Time Coordinated. Therefore, our country is 8 hours ahead from the countries located at the zone where UTC is in. For example, if the time in this zone is 0 hour or 12 midnight, and Philippines is 8 hours ahead from this region or time zone, our time then is 800 hours or simply 8 o'clock in the morning or 8 o'clock a.m. I hope I was able to give you ideas and explain why countries around the world have different time zones. Moving forward, since there are 24 hours in a day, there are 24 standard time zones. 24 hours times 15 degrees equals 360 degrees. This means that 360 degrees make a complete rotation
of the Earth to its axis. That also means that we completed the 24 hours or one day has passed. And to see the relationship of time in certain places to the time in our country, let us look at this table. In the table is the list of countries and its capitals. The next column shows the time difference of other countries from Philippine Standard Time. Class, take note that the positive sign before the given time means ahead of PST or Philippine Standard Time. And negative sign before the given time means behind. So for example, the time here in our country, Philippines, is 300 hours, Saturday. And since Buenos Aires, Argentina, is 11 hours behind Philippine Standard Time, the time and day in that country is 1600 hours Friday. For us to understand other countries' time differences to PST, I have provided the 12-hour clock counterpart or equivalent of the 24-hour clock time presented in the table. As what you can see, if it is Saturday 3 a.m. here in the Philippines, it is Friday 4 o'clock p.m. in Buenos Aires, Argentina. Now let's try to solve and calculate the time difference of the two countries. We will be using this table as our guide. So from 3 o'clock a.m. here in the Philippines, let us try to count our time 11 backwards until we reach Argentina's local time. So let's start. So if Buenos Aires, Argentina is 1 hour behind our PST, it's 2 o'clock a.m. Then 1 o'clock a.m., 12 midnight, 11 o'clock p.m., 10 o'clock p.m., until we reach 4 o'clock p.m., equivalent to 11 hours behind of the time of Argentina. I know it is quite a long procedure, but it's understandable, right? Okay, now let's try to calculate the time difference of Wellington, New Zealand to our time here in the Philippines. Look at the table. So if it is 350 hours or 3:50 a.m. Monday here in the Philippines, what time is it in Wellington, New Zealand? Yes, it is 4 hours ahead our time. So we need to add 4 hours to PST or Philippine Standard Time. So it's your turn to answer. You have 5 seconds to calculate the time difference of the two countries. So you have 5 seconds and your timer starts now. Okay, time is up. What is your answer? Correct. It is Monday, 750 hours in New Zealand. Or Monday, 7:50 a.m. Very good, grade 5 learners. You have learned how to calculate time in different world time zones in relation to the Philippines. Now, to test your understanding, let us have a quick tour using our imagination. You are going to calculate the time in the country that I will be posting using the time difference that they have to the time here in the Philippines. So let's start. Number 1, if it is Monday, 10:23 hours or 10:23 a.m. in our country, what will be the time in Seoul, Korea, which is just 1 hour ahead our time?
Again, Seoul, Korea is just 1 hour ahead our time. So it's very easy to calculate, right? You have 3 seconds to answer. All right. The answer is Monday, 1123 hours, or in 12-hour clock, it is Monday, 11:23 a.m. Very good, grade 5 learners. You are truly a certified K-pop fan with a Filipino heart. For additional activity, you may answer example number 4 on page 286 of your book, Mathematics 5 Mathletes textbook. In this activity class, you're going to determine the equivalent time in the given countries based on Philippine Standard Time. Express your answers both in 12-hour and 24-hour clock formats. And if you have any questions, do not hesitate to ask your parents, guardians, and your Math 5 subject teachers. Good job and congratulations, grade 5. I hope that our lesson today will help you understand the different time across the globe, especially for those who have family members or loved ones who are working in different countries around the world. Okay, so may we be able to adjust and give proper time to communicate with our loved ones here and outside our country. So there you have it. Congratulations, grade 5 learners. You really did a great job today. We'll have more of this topic or lesson next week, Wednesday, with Sir Michael Eugenio, same time, 11:30 to 11:55 a.m. So once again, I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your Mathematics 5 anchor teacher. Stay safe and God bless everyone. Until next time. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino,
DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw! Sumasa inyong muli ang Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro, Lenlin T. Facun, mula sa bayan ng Herona Tarlac, ang inyong teacher broadcaster na tagapaghatid kaalaman para sa Filipino 5 na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede ninyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Sa araw na ito ay may matututunan na naman tayong bagong aralin. Bago tayo magsimula, tiyakin ninyo muna na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay at makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Handa na ba kayong makinig mga batang Tarlakhenyo? Halina at magsimula na tayo. Kunin na ninyo ang inyong learning activity sheet at magsimula na tayo sa ating aralin. Ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa paksang paggamit ng wastong pang-angkop sa pakikipagtalastasan. Ngayon ay mapag-aaralan natin ang wastong paggamit ng pang-angkop sa pakikipagtalastasan. Basahin natin at suriin ang dalawang pangungusap. Sa hanay A, narito ang pangungusap. Dahil sa malakas buhos ulan, binaha ang aming lugar. Sa hanay B naman, ang pangungusap ay, dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Ano ang masasabi ninyo sa pangungusap na nasa hanay A? Maganda ba itong pakinggan? Hindi, di ba? Bakit? Ito ay sa dahilang may kulang sa pagitan ng ilang salita. Kaya paputol-putol ang pagbigkas sa mga ito. Muli nating basahin ang pangungusap na nasa hanay B. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Paputol-putol pa ba ang pagbigkas ninyo? Hindi na. Dahil sa titik o katagang inilagay sa pagitan ng ilang salita. Ano-anong titik o kataga ang mga idinagdag? Ang na, NG at G ay inilagay sa pagitan ng dalawang magkasunod na salita upang maging madulas at tuloy-tuloy ang pagbigkas sa mga ito. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Idinagdag ang na, NG at G. Ang na, NG at G ay tinatawag na pang-angkop. Ano ba ang pang-angkop? Ang pang-angkop ay katagang ginagamit na pang-ugnay sa dalawang salitang magkasunod upang maipakita ang pagkakaugnay ng mga ito sa isa't isa. Iniuugnay nito ang mga salita at mga salitang panuring o naglalarawan tulad ng pang-uri at pang-abay. Ginagamit din ang pang-angkop upang maging madulas ang pagbigkas sa dalawang salitang magkasunod. Ito ang mga katagang ng at na.
NG. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa mga patinig at idinurugtong ito sa nasabing unang salita. Halimbawa, totoong tao, masayang bata, babaeng maganda, biniling pagkain. Ikalawa, na. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig, maliban sa katinig na N. Inihihiwalay ito sa unang salita. Halimbawa, maayos na lipunan, tunay na kaibigan, mataas na bundok, payak na buhay. Tinalakay natin ang dalawang uri ng pang-angkop, ang pang-angkop na NG at ang pang-angkop na na. Ngunit kung papansinin natin, may nag-iisang katinig na hindi maaaring gamitan ng pang-angkop na na. Ano kaya ito? Ito ay ang letrang N. Pansinin ang mga halimbawa. Kalayaan na minimithi, bayan na maunlad. Hindi madulas at maganda sa pagbigkas kung gagamitan natin ang mga ito ng pang-angkop na na. Kung gagamitin naman ang pang-angkop na NG, ay mauulit ang titik N. Sa puntong ito, may tanging pang-angkop para sa titik N lamang. Ito ay ang pang-angkop na G. Idurugtong lang ang G sa mga sinusundang salita na nagtatapos sa N. Ikatlo, G. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig na N at itinurugtong ito sa unang salita. Halimbawa, bayang magiliw, mamamayang tapat, mayamang pamilya, paaralang malaki. Ngayon, handa na ba kayo sa ating pagsasanay? Para sa gawain 1, narito ang panuto. Lagyan ng angkop na pang-angkop ang sumusunod na pares ng mga salita sa bawat bilang. Isulat ang tamang sagot sa iyong kwaderno. Una, makisig, lalaki. Pangalawa, kabataan, masipag. Ikatlo, makapal, aklat. Pang-apat, bansa, maunlad. Panglima, lugar, payapa. Pang-anim, lalaki, makisig. Pang-pito, dahon, tuyo. Pang-walo, aklat, makapal. Pang-siyam, dakila, bayani. Pang-sampo, sabon, mabango. Mga bata, mayroon kayong 1 minuto para sagutan ang gawain. Okay, so narito ang mga sagot sa gawain 1.
Una, makisig na lalaki. Ang ginamit na pang-angkop ay na. Tama! Kalawa, kabataang masipag. Ang pang-angkop naman na ginamit ay G. Magaling! Ikatlo, makapal na aklat. Ginamit dito ang pang-angkop na. Mahusay mga bata. Pang-apat, bansang maunlad. Idinagdag natin ang pang-angkop na NG. Panlima, lugar na payapa. Ang pang-angkop na idinagdag ay na. Pang-anim, lalaking makisig. Ang ginamit na pang-angkop ay NG. Pang-pito, dahong tuyo. Ang pang-angkop naman na ginamit ay G. Pang-walo, aklat na makapal. Ginamit dito ang pang-angkop na. Pang-siyam, dakilang bayani. Idinagdag natin ang pang-angkop na NG. Panghuling bilang, sabong mabango. Ang pang-angkop na idinagdag ay G. Mahusay mga bata! Ngayon, dumako na tayo sa gawain 2. Narito ang panuto. Tukuyin ang mga ginamit na pang-angkop sa bawat pangungusap at isulat ang mga salitang pinag-ugnay nito. Para sa unang bilang, matalik na magkaibigan ang dalawang mag-aaral. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para masagutan ito. Okay, ang pang-angkop na ginamit ay na, at ang mga salitang pinag-ugnay ay ang mga salitang matalik at magkaibigan. Magaling! Ikalawang bilang, masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at na. Ang mga salitang pinag-ugnay ng nang ay masaya at bumalik. Salitang mahal at pamilya naman ang sa na. Ikatlong bilang. Probinsyang mutya ang tawag niya sa lugar na pinagmulan. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at na. Ang mga pinag-ugnay ng NG ay ang mga salitang probinsya at mutya. Salitang lugar at pinagmulan naman ang pinagdugtong ng pang-angkop na. Para sa ika-4 na bilang, ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at G. Ang mga salitang pinag-ugnay ng NG ay babae at maganda. Salitang bituin at marikit naman ang pinagdugtong ng G. Ika-5 bilang. Mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Ang pang-angkop na ginamit ay na at NG. Ang mga salitang pinag-ugnay ng na ay mahusay at guro. Salitang klase at maingay naman ang pinagdugtong ng NG.
Magaling mga bata! Ngayon, dumako na tayo sa huling gawain. Gawain 3, panuto, punan ng wastong pangangkop ang liham na naghihikayat. Barangay Aksayan, Herona, Tarlac, April 1, 2022. Mahal kong Grace, maganda araw sa iyo. Napag-alaman ko sa atin, mga kaklase na gusto mo raw huminto sa pag-aaral ngayon panahon pandemya. Ako ay nalungkot nang malaman ko ang balita. Iyan. Nakapanghihinayang kung ikaw ay hihinto sa pag-aaral ngayon taon. Sana naman magbago pa ang iyong isip at hindi matuloy ang balak mo paghinto sa pag-aaral. Ang iyong kaklase, Heidi. Mga bata, mayroon kayong 1 minuto para masagutan ang gawain. Okay, narito ang sagot para sa gawain 3. Barangay Aksayan, Herona, Tarlac, April 1, 2022. Mahal kong Grace, magandang araw sa iyo. Napag-alaman ko sa ating mga kaklase na gusto mong huminto sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Ako ay nalungkot nang malaman ko ang balitang iyan. Nakapanghihinayang kung ikaw ay hihinto sa pag-aaral ngayong taon. Sana naman magbago pa ang iyong isip at hindi na matuloy ang balak mong paghinto sa pag-aaral. Ang iyong kaklase, Heidi. Mahusay! Binabati ko kayo. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Lenlin P. Facun, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5, na tagapaghatid ng kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang magandang bukas. Paalam! How are you today? Hello, everyone. Hello